Sa CNN Philippines, ako si Pinky Webb. Ang mga balita ngayon, kabi-kabilang kilos protesta ay sinasagawa ng iba't ibang grupo ngayong ika-45 anibersaryo ng Batas Militar. Isa sa pangunahing suspect sa hazing ni UST Law student Horacio Castillo III, nakaalis na ng bansa. At Ann Curtis inilunsad ang sariling makeup line. Magandang tanghali, ginugunita ngayong araw ang ika-45 anibersaryo ng martial law sa bansa. Ang Proclamation 1081 na naglagay sa Pilipinas sa martial law ay pinirmahan September 21, 1972. Pero inanunsyo lamang ito ni dating Pangulong Ferdinand Marcos matapos ang 2 araw. Alas 7:15 ng September 23, 1972, lumabas si Marcos sa telebisyon para i-anunsyo ito. I have proclaimed martial law. Habang nasa ilalim ng batas militar, libo-libong mga Pilipino ang umano'y naging biktima ng karahasan. Hanggang ngayon, ang ilan sa kanila ay hindi pa rin nakikita. Opisyal na natapos ang martial law January 17, 1981. Idineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte na National Day of Protest ngayong araw, kaya't kinansela ang pasok sa mga tanggapan ng gobyerno at klase sa mga pampublikong eskwelahan. Pero paglilinaw ng Pangulo, hindi holiday ngayong araw. Kabi-kabilang protesta ang isinasagawa ngayong araw, kaya't higit 1,000 pulis ang ikinalat sa Kamaynilaan para mapanatili ang kapayapaan. Nakatutok ang CNN Philippines sa mga lugar na pinagdarausan ng mga protesta. Tulad na lamang sa Mendiola kung saan nagtipon-tipon ang mga rallyista. Naroon na aming senior correspondent na si David Santos. Si Camila Badisha naman nasa Plaza Miranda kung saan naroon ang mga taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Duterte. Si AC Nichols nakatutok sa Espanya sa Maynila kung saan nagpoprotesta ang ilang militanteng grupo, at sa Luneta, naroon naman si Ivy Saunar kung saan aasahan ang pagtitipon ng ilang mga rallyista mamayang hapon. Unahin na po natin ang sitwasyon sa Mendiola. Naroon ang aming senior correspondent na si David Santos. David, kamusta na ang sitwasyon dyan ngayon? Well, Pinky, silipin nga natin yung sitwasyon dito sa Mendiola, partikular yung sitwasyon ng traffic dito sa intersection ng Legarda at CM Recto. Kapansin-pansin mo na nga mo naman, Pinky, no, so far smooth flowing, magaan pa rin ang daloy ng trapiko itong bahagi ng Legarda. Malaking bagay, Pinky, na kanselado nga ang pasok ng mga paaralan, maging mga eskwelahan at maging mga opisina sa paligid ng Mendiola, kung kaya't magaan nga ang daloy ng trapiko so far, no, dito sa panulukan ng CM Recto at Legarda. Pero hindi pa rin maiwasan, Pinky, no, na may mga ilang mga motorista na naiinis at nayayamot sa abala na nadudulot nitong mga kilos protesta. Pakinggan natin itong isang motorista na nakausap natin. Mga ano yan, mga istorbo sa daan eh. Tingnan mo, puro mga bayaran yan. Mga hakot yan. May mga bata ba naman nakakaintindi yan? Duterte! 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 Adik! Adik! Duterte! Mga adik ang ayaw kay Duterte! Yan nga ang tinig ni Engineer Rick Manalansano, isa siyang motorista kanina na naabala nung dumating dito yung isang contingent ng mga protesters na nanggaling pa ng UST. Sa ngayon, Pinky, sa aking likuran, no, isinasagawa, medyo patapos na itong rally na isinasagawa ng grupong ng coalition laban ng masa. Ito ay kinocompose ng Sanlakas, Freedom from Death Coalition at ibang mga grupo na ay ang kanilang panawagan rin sa current administration ay ihinto ang EJK, mga extrajudicial killings. Gayun din, wag ituloy kung may balak man si Pangulong Duterte na ideklara ang martial law. Matapos itong grupong laban sa masa, laban ng masa, Pinky, may isa pang grupo na darating dito. Ito namang yung movement against tyranny. Ito naman kinocompose ng mga iba't ibang mass movement, or rather mga cause-oriented at left-wing groups na understand ay nasa may UST na ngayon at papunta na rin dito. Matapos ang isang mailikling programa, dito nila susunugin yung symbolic burning ng effigy ni Pangulong Duterte
bago sila tumuloy sa Luneta para namang sa isang programa mamayang alas 5 ng hapon. Pero dito, Pinky, maliban sa matatawag nating anti-Duterte rally o ito mga critics ni President Duterte, meron ding rally na isinasagawa sa kabilang bahagi nitong Mendiola Bridge. Ito namang mga supporters ni President Duterte. Ito yung MRRD, Mayor Rodrigo Duterte National Executive Committee na nagsasagawa naman, nagtayo ng makeshift stage at magsasagawa ng rally sa kabilang parte naman nitong lagpas lang nitong Mendiola Bridge. At sa kanina lang, bumisita dito si NCRPO Chief Oscar Albayade, no, para inspeksyonin niya. He just wanted to see, to get an assessment yung anong situation ngayon dito. At sinabi naman niya, so far sa mga oras na ito, peaceful pa naman ang mga sinasagawang rally all over Manila. Pinky. Yan po, report ni David Santos. Maraming salamat sa iyo, David. Ilang taga-suporta naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang magtitipon sa Plaza Miranda ngayong araw. Naroon si Camila Badicio. Camille, ano na ang sitwasyon dyan ngayon? Nagsimula nang dumagsa dito sa Plaza Miranda ang mga taga-suporta ni Pangulong Duterte para nga sa isasagawa nilang pro-Duterte rally ngayong araw dito. Iba't ibang lugar at probinsya ay pinanggalingan nila. May nakita tayong grupo na mula pa sa Olongapo, sa Mindoro, sa Davao at sa iba't iba pang panig ng bansa. Kung makikita nyo yung entablado sa likod ko, handang-handa na para sa programa na magsisimula alas 2 ng hapon. May malaking mukha si Pangulong Duterte at may nakalagay na ituloy ang pagbabago. Itong mga grupo raw kasi na dadalo rito ay sinusuportahan yung kanyang mga programa gaya ng kanyang kampanya laban sa droga. Itinaon daw talaga nilang isabay ito sa malawakang kilos protesta para sa 45th anniversary ng pagkadeklara ng martial law para ipakita na hindi lang mga against sa gobyerno ang kayang magsagawa ng malaking protesta at mag-generate ng maraming mga tao, sila rin kaya nilang tapatan ito at buong puso raw nilang papanindigan ang kanilang pagsuporta sa mga programa ni Pangulong Duterte. 20,000 yung inaasahan na dadalo o makikibahagi dito sa event na ito dito sa Plaza Miranda. Meron ding ilulunsad na Presidential Complaints Desk kung saan pwedeng lumapit yung mga tao at magpatala ng kanilang mga reklamo na yung mga kinatawan naman mula sa Malacanang ay itatawag ito sa mga concerned agencies. Meron ding mga food truck tayong nakita rito sa paligid na mamimigay ng mga libreng pagkain para sa mga dadalo sa pagtitipon at sa pro-Duterte rally na ito. Isinara na yung isang lane dito sa kahabaan ng Quezon Boulevard para ma-accommodate yung dami ng tao na inaasahang dadalo rito. Pinky. Maraming salamat din sa iyo, Camila Badicio, nag-uulat. Kasama po natin ngayon ang dating Senate President at Defense Secretary na si Juan Ponce Enrile. Magandang tanghali, sir. It's been a while. Kamusta po kayo? Magandang tanghali sa iyo, Pinky. Pinky. Sir. Araw ng protesta ngayon. Palagay ko may protesta ka rin. Ano ba ang protesta mo? Yun ang tinanong mo sa akin. Hindi ko masagot yung tanong ni Sir JPE Ako, sa akin kanina. Alam ko na, sir, kung anong protesta ko. Ano? Traffic. Hindi ngayong araw na to, Ako, ha? ang protesta ko, Ano? pagiging matanda. You know, I was asking the former Senate President, ilang taon na ho siya. Kayo na po magsabi, sir. 94 na ako eh. 94. Ngayon, ano ba ang gusto mong malaman? Ganito, sir. Kanina ho kasi, madami akong tanong, pero nung pinapanood niyo po yung report ng aming mga correspondents, nagre-react po kayo doon sa dalawa po ang pinakita natin, isang pro, isang anti. Nagtataka rin eh. Alam mo kung bakit? Bakit, sir? Ito ay pinakapangkaraniwan na pangyayari sa ating bansa. Bakit? Sapagkat pati yung mga kritiko ng ating lipunan at yung mga namumuno sa ating lipunan, ang ruling power ay sabay-sabay na nagpro-protesta. Kaya ang tanong ko sa sarili ko, kanino ba sila nagpo-protesta? Sa Estado, di ba? Yung hindi natin nakikita, nararamdaman, nahahawakan, na kaisipan na tinatawag nating Republic of the Philippines. Okay. Kaya sabi ko sa loob ko, siguro may sakit ang sambayan ng Pilipinas. Dahil dyan ay nagpo-protesta mismo ang ruling power, pati
na rin yung mga dating kritiko ng Estado. Itinawag mo naman ito ni Pangulong Rodrigo Duterte na National Day of Protest. Kaya nga. National Day Protest. Kung sino daw ang gusto magprotesta, pwede magprotesta. Yun ang sinabi ng Pangulo. You're free to protest. Kung nagpo-protesta ang gobyerno, kanino sila nagpo-protesta? Si ano at ang ipinoprotesta nila? Alam niyo ho ba kung ano sinabi ni Pangulo tungkol dyan? Sabi niya, ako nagpo-protesta din ako dahil sa kanilang sweldo, dahil yung maliit daw kanilang sweldo. Pero I'm sure I'm sure it was somewhat of a joke. But what's important, sir, is that it's open for everyone to protest. Kaya naman po may pro at may anti dahil sinabayan ng pro Duterte. Mabuti ang ginawa nilang yan, ginawa ni Presidente, sapagkat this is a day where pakitahan kung ano talaga ang nangyayari sa lipunan. Kung totoo yung mga sinasabi ng mga isa't isa na nagpoprotesta. At ano ang pinagpoprotestahan nila? Ano ba ang kanilang bandera, ang kanilang paninindigan? Sinabi nila, anti-tyranny sila. Pero yung ideya na pinaninindigan nila, ay hindi ba yun ang pinanggagalingan ng tyranny sa mga ibang bansa na hanggang ngayon ang mga tao doon alipin? Ayun lang tanong ko naman. Ako nagtatanong lang Sir, ang gusto ko po malaman sa inyo, because there are some people saying that nandito po tayo sa posibleng pagbalik ng diktatorya. Dahil daw po kay Pangulong Rodrigo Duterte. Do you feel that is... Sandali lang, bakit diktadorya? Tayo may saligang batas. At lahat ng ginagawa ng namumuno na naggogobyerno sa atin, pati ang pamahalaan, ang Korte Suprema, ang lehislatura, at ang Pangulo, Presidente, ay isang ayon sa saligang batas. Bakit natin binabansagan yung mga ginagawa nila na diktadura? So that's not something you believe that pwede po tayong bumalik dito sa... I think we have to define things, nakakalimutan natin kasi yung nangyari at pangyayari sa buong kasaysayan ng mundo natin Well, it's good to also ask you, sir, because you were a big part of what happened 45 years ago, sir. Ako nandoon nun. Okay. Kayo po magsabi sa amin, what was it like back then? Alam mo, ang nangyayari ngayon, mas grabe kaysa nangyayari noon. Pero, si Presidente, yung Presidente natin noon, inanticipate niya na ayaw niyang lalala, dadating sa punto na mahihirapan ng Estado na sumugpo doon sa gustong mangyari ng mga kalaban at kaaway ng Estado. Kaya, idineklara niya yung martial law at yung martial law na idineklara niya sang-ayon sa saligang batas. Utos ng sambayanang Pilipino, the popular will, na gamitin kung nangangailangan ng Estado na yung instrumento para makontrol ang sitwasyon ay kailangan. At ngayon po, compared to now, sir? Mas marami, mas malawak, mas mabigat ang Presidente, ang problema ng Pilipinas ngayon na hinaharap na kasalukuyan na Presidente. And what does that mean? Nandyan yung communist insurgency. Nandyan yung MILF. Nandyan ang BIFF. Nandyan ang Abu Sayyaf. Nandyan ang droga, kriminalidad, at ISIS. My God. Sa madaling salita, sir, what are you saying that dapat hubang ideklara martial law because you're saying mas mabigat po ang hinaharap na problema ngayon ni Pangulo? It depends upon the decision and perception and decision of the President, the leader appointed by the state, by the people composing the state to make the a decision. Call. But what do you think? It's not what I think that matters. Okay, we'll be taking a short break. Sandali lamang po, makakasama pa rin natin mamaya si dating Senate President at Defense Secretary Juan Ponce Enrile para sa pagtalakay ng iba pang mahalagang issue. At susunod, pondo ng Human Rights Commission para sa 2018, ibanilik na ng Kamara mula sa kontrobersyal na panukalang 1,000 piso. Ano kaya ang masasabi ng ahensya ukol dito? At kaugnay ng National Day of Protest, makakasama pa rin natin live sa programa si dating Senador Juan Ponce Enrile. Magbabalik ang balitaan dito sa CNN Philippines.
pa rin pala tayo. So, Sir JP, if you're saying that the situation is worse now, should there be even a consideration to declare martial law? I will not say yes or no. Because they can misunderstand me again, you know. But then, of course, it begs that question because you're saying the situation is worse now. Yeah, it is my assessment. Oh. You can make a conclusion from that. Ano yun, Jade? Sorry. You know, Mahabaan. a leader of a country to govern is to make a choice, as one statesman said. And that's true. Every day, a president is confronted with situations, social situations, and he has to make a choice of options available to him. Right, right. Ano yan? Wow. Hindi, I mean, would have been nice if we figured it out. Sir JP, we're live on Facebook. Alam niyo ba yung Facebook? Alam niyo ba yung Facebook? Hindi. Nagpa-Facebook ka ba? Wala. Ako din. Sir, ito yung Facebook, oh. Ayan, papakita ko sa inyo. Ano bang Facebook? People are still... no, we're going on air already. Hold on. At nagbabalik ang balitaan dito sa CNN Philippines. Ikinatuwa ng Commission on Human Rights Chair na si Chito Gascon ang desisyon ng Kamara na i-restore o ibalik ang pondo ng ahensya na mahigit 600 milyong piso para sa 2018. Sa panayam sa CNN Philippines, sinabi ni Gascon, kasama sa paglalaanan ng budget ng CHR ang Human Rights Protection Services. Kabilang ang pagbibigay ng legal assistance at witness protection, gayon din ang pagpapalawak ng pamalayan o information dissemination tungkol sa karapatang pantao. Grateful to the leadership for their open-mindedness in listening to our appeals to reason, but I also must thank those who championed our cause when the going was tough, both in the inside Congress, the 32 who voted in our favor, as well as the public who overwhelmingly supported us when the decision was made last week. And we have to give due regard to the House, at least it's sensitive to public opinion. Una nang sinabi ng mga kongresista na kaya ginawang 1,000 piso ang budget ng CHR dahil tila naging selective o namimili lamang ang ahensya ng mga iniimbestigahang kaso. Paliwanag ni Gascon, bagamat malawak ang mandato ng ahensya sa pag-imbestiga ng mga paglabag sa karapatang pantao, hindi nila pwedeng pakialaman ang mga kasong dapat ang pulisya ang nag-aasikaso. Bukod sa CHR, binalik na rin ng Kamara ang panukalang budget ng Energy Regulatory Commission at National Commission on Indigenous Peoples na una na ring nabigyan ng tig-1,000 piso. Ngayon po ay National Day of Protest. Sa Espanya, Manila, nagprotesta ang ilang grupo bago sila tumuloy sa Mendiola. Alamin natin ang sitwasyon doon mula kay AC Nichols. AC! Pinky, marami-rami na nga rin yung mga rallyista, no? Yung mga taong nagpoprotesta dito sa may labas ng UST, sa may Espanya. Ito rin mga grupo na ito ay magmamarcha din or tutungo din para samahan yung mga anti-Duterte protests sa may Mendiola mamaya. Pero sa ngayon, andito lang muna sila nagko-converge para daw sabay-sabay na rin sila na magmamarcha papunta ng Mendiola mamaya. So kasama sa mga grupo na nandito, andyan ang Bayan, andyan ang Gabriela, meron din tayong mga nakikitang LGBT groups, meron ding mga student groups mula sa UP Diliman, meron ding mga Moro at Lumad groups, no, na sumasama dito, galing pa ito ng mga Mindanao. Ito yung mga kasama ng Lakbayan Movement. Sila yung mga grupo nga na mga Lumad or Moro na galing ng Mindanao na last month pa sila nandito sa Metro Manila para magprotesta against the Duterte administration. In fact, last day na nga daw nila din dito sa Metro Manila. Bukas ay karamihan sa kanila balak na rin magsiuwian sa kanilang mga probinsya sa Mindanao. So sinusulit na nila
buong araw makikisama sila sa mga anti-Duterte protests. Kanya-kanya sila ng bit-bit ng mga posters nila. Pare-pareho din naman halos yung mensahe na nakalagay. Meron diyang lift martial law in Mindanao, stop the killings or stop EJKs. Meron ding help Lumad School. So yan generally yung mga mensahe na nakikita natin dun sa mga posters na dala nila. Andito din ngayon, ewan ko kung nakikita nyo sa video or sa likod ko ngayon, no, medyo natatakpan lang ng mga tao, pero andito din yung Rubik's Cube type ng effigy na supposedly ito daw yung isa sa mga highlights ng mga pagpaprotesta ngayon. Rubik's Cube type siya ng effigy na may muka ni Pangulong Duterte at muka din ng ilan pang mga personalidad na di umano'y may mga characteristics ng pagiging isang dictator. At yan nga ay susunugin mamaya sa may Menjola din. So sa ngayon medyo itong mga nagrarally dito, ino-occupy na nila ang itong kalye dito sa may tapat ng pinaka main gate sa may UST. So nagkakaroon ng konting bottleneck dito. So may konting pagsikip sa traffic dito lang sa area na to. Pero generally naman paglampas, maluwag naman generally yung traffic dito sa may Espanya. Balik sa'yo. Yun nga siguro, AC, no, nagkakaroon lang ng pockets ng traffic kung saan nagko-converge yung mga rallyista. Maraming salamat kay AC Nichols. Nagre-report po siya. Yan po ay sa Espanya, sa labas daw po ng UST. Isang pagtitipon din naman ang inaasahan mamayang hapon sa Luneta. Naroon si Ivy Saunar. Ivy, ano naman ang sitwasyon dyan ngayon? Anong oras na magsasama-sama o magtitipon-tipon dyan yung mga rallyista o nagpoprotesta? Pinky, dito sa Luneta, magtitipon lahat ng mga grupong lumahok sa anti-dictatorship protest ngayong araw. Kasunod dito ng pagdedeklara ni Pangulong Rodrigo Duterte sa September 21 bilang National Day of Protest. Mamayang alas 4 ng hapon, inaasahang dadating dito ang mga rallyista na nanggaling pa sa iba't ibang meeting points gaya ng Bonifacio Shrine, Mendiola at Taft Avenue dito sa Maynila. Pinayagan ng mga itong iokupa ang Burnham Green na kasya ang hanggang 100,000 tao. Ang programa na isasagawa dito sa Luneta ay bilang pagkondena sa mga extrajudicial killings na nagaganap raw sa bansa at ang umano'y maladiktaturiyang pamumuno ni Pangulong Duterte. Inaasahang dadaluhan ito ng libo-libong tao. Sa social media post ni Bayan Secretary General Renato Reyes, sinabi niyang hindi raw sila magsusunog ng mga effigy sa Luneta. Pinaalalahanan rin niya ang mga lalahok na panatilihing malinis ang Luneta Park. Una nang sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na maaari niyang palawakin ang martial law sa buong bansa kung magiging marahas ang mga protesta. Samantala, 600 anti-riot police naman ang itinalaga dito sa Luneta Park para sa nasabing aktibidad. Pinky. Maraming salamat kay Ivy Saunar. Diyan naman po sa Luneta ay aasahan daw ang pagtitipon-tipon nung mga nagpoprotesta, yung mga anti-EJK. Diyan po sa Luneta ng mga 4 ng hapon. Diyan daw magko-converge mula sa iba't ibang parte ng kanilang pagrarally ngayon. Kasama pa rin natin sa studio si dating Senate President at Defense Secretary Juan Ponce Enrile. Si Sir JP Ihon maloko kanina. Hindi ko alam kung sasabihin niya on air. Ano ho ba yung iyong palagay sa National Day of Protest? Ako nga, itong araw nito, walang pasok. Ano? Pag may fiesta, walang pasok. Kaya kako, ang aking paningin din na itong araw na ito araw ng fiesta. National Day of Fiesta na rin. Fiesta na rin. But how do you feel, sir, when you see all these rallies? Yung iba po Well, actually, this is democracy in action. The Constitution, ang salig ng batas natin, naglalalawan ng provision tungkol sa martial law, meron din sinasabi doon, pinapayagan ang peaceful assembly, di ba? As a part of democracy. Ngayon, yun namang martial law is a part of the police power of the state to control rampages or vandalism or any kind of serious disturbance in the society in order that society will survive. But what do you say doon po sa mga, kapag kasi nababanggit po ang mga tagang martial law, ay trauma po ang kanilang nararamdaman dahil sa nangyari in the alam past, mo, sir? Pardon me for saying this, yung mga may binabalak na gagawin upang magkaroon ng kapangyarihan, ay natatakot dyan talaga. Because
Ang karamihan na rason nitong mga movement na ganito, kahit na sa Pilipinas, sa China, sa Russia, o anumang lipunan, ay pagkapangyarihan eh. They want power. And they do not want anything to impede the grabbing of that power. But isn't it to some, martial law reminds them of torture, desaparecidos, hindi ho ba? Ano? Sa iba po, kapag naririnig po ang martial law, ang kanilang naaalala ay torture. Pagkakawap ba yung Sino bang na-torture? Mawala po yung kanilang mga mahal sa buhay. I know some of the people. I'm not saying na wala yan. But I challenge, name the people, and I will tell you the history of each one. Oh, Okay. those who disappeared. Desaparecidos, sir. Who are they? The son of Justice Yap. And maybe you can count in your hands. But they say 70,000 people suffered or whatever they said. During martial law. They included those people who were arrested for curfew violation, for jaywalking. Yung mga almost what is called to be petty crimes. Na marahas. I'm not saying na walang abuses, ha? There were always abuses, even without martial law. Pero, bakit buhay hanggang ngayon si Mr. and Mrs. Season? Ha? Ano ang ngalan Season? Are you talking about Joma Season, Joma sir? Season. Si, Paeng Bailosis, Brad ko pa yun. Okay. Si Bilog, patay na si Commander Dante he died of sickness. Si Salas, so yung mga naging supremo, hawak lahat namin yun, pati si Etchanis. In other words, sir, you really do not... In fact, I kept Etchanis in my office and his wife for I think a year or two. So you do not see anything wrong with martial law? Any exercise of power has glitches, may abuses. You cannot control people. You cannot hurt them. Even now, that's what's happening in the campaign against drugs. There are people with different agenda, egged by different interests to commit things. What if the left or some other ideologies have people who will commit these rampages in order to hurt the administration? I'm not saying that is a fact, but that is a possibility. Okay, so if we talk about illegal Or political groups who would want to weaken Sir JP, yan ang gusto ko powers puntahan. that be. I want to go there because ito pong sinasabi ng, war on drugs. Yung war on drugs po ni Pangulo, the President already said that this is sabotage. As in fact, even Speaker Alvarez was saying that posibleng sabotahe daw ho ito dahil posibleng ang may pakana nito, yung gustong magpatalsik daw sa administrasyon or yung mga drug lords themselves. What are your thoughts on this, sir? Or people who entertain certain ideologies contrary to what we have now. It's possible. Everything is possible in a society, especially in an open society like the Philippines. No? Okay, that is a fact. Everything is possible, sir. Pero what are your thoughts on the President's war on drugs? I think he is enforcing the law. The people who are using drugs and those who are disseminating drugs are criminals. They are violating the law. I'm not saying morally depraved, but they are criminals in the sense that they have violated the policy of the state, which was provided with penalties. But what about yung pong sinisigaw naman ng kabilang grupo that it's a violation of human rights, sir? Then if there is a violation of human rights, I suggest to the commissioners of human rights, of this Human Rights Commission, do your job. Investigate these violations and challenge them in the courts. That is your duty. Your constitutional obligation. You know, I was going to ask you about that because there's this argument, ano ho ba talaga ang tunay na mandato ng Commission on Human Rights? Well, Because why was that the commission introduced in the present constitution? That is the handiwork of some people who espouse a different
way of life from us. But what is the mandate? What is the mandate, sir, for you of the Commission on Human Rights? Ano ho To ba ang kanilang enforce the mandato? Bill of Rights. And To one of those is the presumption of innocence. There are so many people languishing in jail who are presumed to be innocent, but yet they are in prison. But the Commission has not bothered to check their condition. So it's really the violation of the rights of every Filipino. Of course, Whether of guilty. every human, not only Filipinos, of every human being in our society who are supposed to believe in that value. But why are they? There is also that argument, sir, that the Commission on Human Rights is there to look into the violations committed by the state. Normally, it is the state that can abuse its power. But there are also other organizations or groupings or interests in the society that violates the interests of other people. I'm going now into another area of the Hobbesian condition of society, no? Oh. So paano ho yun? Ano ho ba talaga ang para po sa inyo? Tanungin ninyo si Chito Gaston. Sigurado alam niya yan eh. I did, sir. I did ask him. He should know his role in the society. So you do not believe that they're just supposed to look into the human rights violations caused by state agents? Hindi ho kayo naniniwala What is the violation of the government? Are we engaged in ethnic cleansing? Like the Mbunda and the MV Bunda in Angola? Huh? Okay. So yung binigyan po ng 1,000 na budget na naibalik naman po, no? What did you think of that when initially the House of Representatives? That is just a statement by Congress of their displeasure. No, that's given. That is not new. That has been done before. But constitutionally, they cannot do it because there's a constitutional mandate for the Human Rights Commission to exist, and they must provide the wherewithal for that institution to operate. Okay. Otherwise, they'll be committing an unconstitutional act. You know, I wanted to kind of just go back, JPE, to the martial law, our topic on martial law, because martial law is still in effect. I tell you, the martial law powers of President Marcos was pervasive, absolute. That is the doctrine at that time in Barcelona versus Baker. I repeat, Barcelona versus Baker. Even the Supreme Court could not interfere. That is still the rule in other democratic societies. That absolute power of the state to control its survival and order, peace and order. Declaration of martial law. But what about the declaration of martial law in Mindanao? Should that stay, or is it time to lift that? I support the president in that. It has been long in coming. He should have done it earlier. So it should stay hanggang ngayon po. There's no point in lifting it yet. If you do not do that in Mindanao, how can you enforce the law? How can you control the situation? You had a fire. You have to use your water in order to put out that fire. Imagine it has taken them so long until now. There are bullets flying around. So President Gloria did the same thing in Maguindanao in order to control the situation in Maguindanao. But we lifted it. I was president of the Senate at the time as Speaker Nograles was the Speaker of the House. That's right. And even before Congress could look into the declaration of President Gloria Macapagal-Arroyo, it was lifted already. In the case of the present Constitution, the martial law is very limited. It has many constraints. Declaration of martial law will not carry with it the suspension of the right to bail, or the suspension of the privilege of the writ of habeas corpus, nor can the President close Congress, and the courts are open, and everybody can yak in public as far as their voices can reach. What kind of martial law is that? Why should you fear that kind of martial law? So, in Mindanao, people are free to go around, the peaceful people,
But the criminal elements are afraid because they have something to be afraid of. You are in full support, of course, of the President's declaration of martial law in Mindanao. What factors would constitute President Rodrigo Duterte to declare martial law, for example, in the whole Philippines? That is only addressed to one person in this country, and that is the President. You cannot question his perception and judgment in that and his decision. Only the courts can counterbalance him if in a proper case. And even Congress, of course. No, he has a window of 60 days. Exactly. Yeah. Yes. And Congress can say, enough, or go ahead. Or cases can be filed before the Supreme Court. All right. Also, very recently, of course, sir, is that Senator Jinggoy Estrada out on bail. No, we're not talking of martial law anymore. Huh? We're not talking about martial law. This is another topic. Jinggoy Estrada out on bail, the former senator. Kayo po ang nauna. It's been 2 years, no? Has it been 2 years? You know, Pinky, my position as a lawyer and as a citizen is that all crimes in this country is bailable except in cases where the penalty is reclusion perpetua. We do not have death penalty. When the evidence of guilt is strong. Now, even if you are charged with a crime that carries a penalty of reclusion perpetua, the Constitution, the Bill of Rights, the human right of every Filipino says, or any human being in this republic, you are supposed to be presumed innocent. Until now, proven if you are otherwise. innocent, you have no obligation to prove that you are innocent while you are under charge. It is the duty of the government to prove the strength of its evidence to convict you beyond reasonable doubt. And yet, they imprison you without the government doing its obligation to prove the strength and heaviness of its evidence to convict you beyond reasonable doubt. What really it is the burden should really be with the prosecution, and it's really supposed to be should be against should be on the government, not on the accused. Yeah, that's why the burden That is his human of right proof to- lies he's with the presumed prosecution. innocent. Yeah. Oh. So obviously a lot of support there. What are your thoughts on the possibility of former Senator Bong Revilla also? Well, I will not discuss that as a lawyer. It depends upon the perception of the judges. I will not superimpose my judgment. Why not? No, I'm bound by the ethics of my profession not to discuss a case in court, and I myself am under charge. Yeah, still. Okay, I guess you won't answer my question on Janet Lim Napoles either if I ask that. Of a possibility of bail for her. No, I will not. Former Senate President. Who is that anyway? I don't know her. I've not met her. Former Senate President Juan Ponce Enrile. Always a pleasure to see you, sir. And it's nice. It's nice that you're still looking very healthy and well. Thank you. Thank you again. Salamat. Sir, maraming salamat po sa inyo. Pinky, salamat sa iyo. And regards to your My parents. dad and mom. Thank you, sir. At mamaya naman sa Newsnight, alas 7 ng gabi, makakapanayam ng aming chief correspondent na si Pia Ontiveros, si Kit Tatad. Si Tatad ang Public Information Minister noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos nang ideklara niya ang martial law. At mamaya sa balitaan, isa sa mga principal suspects sa pagkamatay ng UST law student na si Horacio Castillo III, nakalabas na ng bansa ayon sa Bureau of Immigration. At Phil-Am Singer, second place, America's Got Talent, manatiling nakatutok sa CNN Philippines.
Sa CNN Philippines, kasabay naman ang kabi-kabilang kilos protesta sa buong bansa, nagdeklara ang University of Santo Tomas ng Day of Mourning and Prayer. Kasunod po ito ng pagkamatay ng isang law student ng universidad na si Horacio Castillo III. Inanunsyo ito sa official Facebook page ng UST. Suspendido ang klase at walang pasok ang mga empleyado sa UST ngayong araw. Kinumpirma ng Bureau of Immigration na nakalabas na ng bansa ang isa sa mga pangunahing suspect sa pagpatay sa law student na si Horacio Castillo III. Samantala, kinikwestiyon naman ng mga netizens ang video na inilabas ng Manila Police District na nagpapakita umano na magkasama sina Castillo at isa rin sa mga suspect sa krimen. Nasa Maynila ngayon ang aming correspondent na si Rex Remitio. Rex, pakikwento mo nga yan sa amin. Noong Martes pa nakalabas ng bansa itong si Ralph Tranguia, isa sa mga pangunahing suspect sa hazing ng first-year law student na si Horacio Castillo. Ayon sa tagapagsalita ng Bureau of Immigration na si Antoinette Mangrobang, lulan ng isang EVA Air Flight BR-262 itong si Tranguia patungong Taipei, Taiwan. At wala naman raw siyang derogatory record kung kaya't siya'y hinayaang makalabas ng bansa. Kahapon lang kasi na bigay sa Bureau of Immigration itong isang Immigration Lookout Bulletin Order para kay Tranguia sa 2 pang suspect at sa 14 pang persons of interest dito nga sa nasabing kaso. Kung maaalala natin, si Tranguia ay isang officer ng Aegis Juris Fraternity at ang kanyang ama ay yung may-ari ng sasakyan na nagdala kay Castillo sa bangkay ni Castillo dito sa may Chinese General Hospital. Sa kasalukuyan ay pinaghahanap pa itong mga suspect at ayon nga sa pahayag ni PNP Chief Bato de la Rosa ay hindi naman niya inaasahang manlalaban itong mga nasabing suspect. Bagamat kung sila man raw ay manlaban, wala raw magagawa ang mga pulis kung hindi depensahan ang kanilang mga sarili. Samantala, maraming netizens naman ang kumukwestiyon doon nga sa video na inilabas ng MPD na nagpapakitang si Solano at Castillo ay magkasama isang araw bago mangyari yung hazing. Aniya, hindi raw uniforme ng Faculty of Civil Law, kung hindi uniforme ito ng College of Commerce yung suot ni Solano at Castillo. Ang MPD naman ay nanindigan pa rin na mayroon silang sapat na ebidensya, mga witnesses at sources na makakapagpatunay na yun nga ay sila Solano at Castillo at hindi naman raw sila basta-basta maglalabas ng ebidensya nang walang tamang verifikasyon. Pinky. Yun nga ang problema, no, Rex? Nakaka-concern yan dahil may mga netizens na nagsasabing hindi sila yan. At pati sila, ninenervyos dahil nga ito na yung lumalabas sa telebisyon na hindi naman sa atin ang galing, hindi ba, Rex? So, ano ba raw yung, ano pwedeng legal na hakbang na pwedeng gawin? Ayon nga sa Manila Police District ay maaari silang magsadya kung sila ay naniniwala na hindi nga yun si Solano at Castillo at kung sila rin ay naniniwala yung iba na kaklase nila yun at hindi yun si Solano at Castillo na magtungo lamang sa Manila Police District Headquarters sa may UN Avenue sa Maynila at magbigay ng isang sinumpaang salaysay at makakatulong raw ito sa investigasyon dahil ang pinakalayunin naman nila ay mabigyan ng hustisya itong si Castillo at mapanagot ang mga may sala. Pinky. Yun na nga siguro talaga magandang gawin. Pumunta na sila sa MPD. Dahil ang MPD naman na nangunguna dito sa investigasyon na to, nandun din ang NBI, para pakita nga nila kung sino ba yan, hindi sila yung nandun, sila na makapagpapatunay doon sa video na yan para mabigyang linaw pa rin yung mga circumstances surrounding that video. So maraming salamat kay Rex Remitio. Inihayag ni PNP Chief Ronald de la Rosa na handang ipakansela ng gobyerno ang pasaporte ni Tranguia. Hinimok ni de la Rosa ang lahat ng testigo at mga pinaghihinalaang sangkot sa kasong ito na humarap na sa pulisya. Sana nasa Taiwan pa siya ngayon, hindi pa naglipat sa ibang bansa. Then yun nga, as said by General Coronel, papakancel namin yung kanyang travel documents, yung kanyang passport para magiging undocumented alien na siya doon sa Taiwan. Then Taiwan authorities will be forced to deliver him back to the Philippines.
Nagtungo sa tanggapan ng Department of Justice kagabi ang dalawang personalidad na posibleng magbigay linaw sa kaso ng hazing victim na si Horacio Castillo III. Sa aking panayam kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa programang The Source, bagamat tumanggi siyang magbigay ng karagdagang detalye sa kung ano ang kinalaman ng mga personalidad na ito sa kaso, may isa pa daw eyewitness ang posibleng makipagtulungan sa investigasyon. Two persons went to us. And I don't know if they went already to the NBI, but they went to the DOJ directly. I'm sorry that I could not, because of our promise of confidentiality, because they're afraid of their life. Were they eyewitnesses to what happened to Horacio Castillo III? No, but one supposed to be an eyewitness. Have you passed them on, sir, to the NBI? Today only, because they went us last night. Samantala, bumuelta si Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa mga grupong nananawagan nang magbitiw siya sa pwesto at sinagot niya rin ang mga paratang na isa siyang fake news king. The reporters are not the one fair to me. They did injustice to me. Intelligence reports are news. They are not fake news. Even if they're wrong? Even if they're wrong, because they are fake. just mere intelligence reports. Okay. Magsasampa naman si Secretary Aguirre ng patong-patong na reklamo laban kay Senador Risa Ontiveros sa susunod na linggo at ang kanyang hinihinging danyos aabot sa 10 milyong piso. I'm not even sorry for anything. Hindi daw sinadya, sir. And if that is the defense of Senator Ontiveros, I challenge her. Produce the photographer, produce the video, and we will see. All three, the criminal, the civil, as well as the ethics case, all three by next week. Definitely, it should be substantial. What is substantial for you? At least 10 million. Muling mapapanood ang aking panayam kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre mamayang alas 2 ng hapon at alas 7:30 ng gabi. Mga balita sa ibang bahagi ng bansa, nagsalpukan ng isang van at trailer truck dahil sa madulas na daan, dala ng ulan sa Nasugbu, Batangas. Dahil dito nahulog ang van sa bangin hanggang sa masawi ang 5 sakay nito. Isang jeepney din ang nadamay pero hindi naman nasaktan ang driver nito. Ginugunita ng mga nakaligtas, kamag-anak at iba pang mga grupo ang ika-32 taon ng Escalante Massacre sa naturang syudad sa Negros Occidental noong September 20, 1985. 20 sibilyan ang namatay matapos silang paulanan ng bala ng mga militar sa ilalim ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ito ay habang sila'y nagpoprotesta noong ika-13 anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Sa ginawang pagtitipon, hustisya pa rin ang sigaw ng mga nagprotesta. At mamaya sa balitaan, aktres at TV host na si Ann Curtis, busy sa bago niyang project pero hindi yan para sa isang teleserye o pelikula. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines.
Pinanonood ang balitaan sa CNN Philippines. Sunod-sunod ang mga nababawing mahahalagang bahagi ng Marawi sa patuloy na opensiba ng mga puwersa ng gobyerno laban sa teroristang grupong Maute. Pero kapalit ito ang buhay ng ating mga sundalo. Narito ang ulat ni George Cahiles. Ipinapakita sa mga bidyong ito ang tindi ng bakbakan sa pagitan ng puwersa ng gobyerno at mga miyembro ng Maute Group upang mabawi ang mga lugar pagkalampas ng Mapandi o Baloi Bridge na isa sa kilalang kuta ng mga terorista. May mga casualty ang Marines para mabawi ang ilang stronghold ng kalaban gaya ng Salam at Abbas Hospital. Hirap ang inabot nila. The same challenge, the same casualties halos. Pero mas marami dito. Dito sa Dito wala Salam. kaming patay. Okay, pero Pero mahirap kunin. Kasi kinuha mo na itong mga buildings sa tabi niya bago na ko yung... ito yung Salam Hospital at makikita natin sa lugar itong mga sira-sirang medical equipment na naiwan matapos nga yung bakbakan dito sa lugar. Ayon sa Philippine Marines, nagsilbing logistics and medical hub ng Maute Fighters itong lugar at talagang nahirapan sila na mabawi itong gusaling ito. Naging mainit din ang bakbakan para mabawi ang Abbas Hospital mula sa mga miyembro ng Maute. At sa unang pagkakataon mula nang mabawi ito ng mga sundalo, nakita ng may-ari ng ospital na si Dr. Osop Abbas ang kinahinatnan ng kanyang 38 taon ng pagsusumikap. I feel that it is the most tragic of all tragedies that I ever had experienced in my life. Wala kami magagawa. So we have to just keep our plan. Our plan is limited to moving on, surviving outside of Marawi City. Nabawi na rin ng Marines ang isa pang kuta ng kanilang kalaban, ang Jamaitul Philippine Al-Islamiyya o JPI building. Malakas talaga yung ng kalaban doon. Ilang araw namin inattempt yan. May mga casualties din tayo before natin nabawi yung lugar, yung compound na yon. Ganun siya kahirap. Inanunsyo din ng militar na isang certified public accountant ang isa sa mga teroristang kanilang napatay sa kanilang operasyon sa JPI building. Nakilala siya bilang si Hata Lantud, kapatid ng alkalde ng bayan ng Pantaw Ragat sa Lanao del Norte. Nakuha mula sa gusali ang mga baril at pampasabog at mga cellphone at laptop na di umano'y ginagamit na triggering device para sa mga homemade bomb. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pakikipaglaban ng mga tropa ng gobyerno upang mapalaya ang Marawi, habang patuloy na umaasam ang daang libong mga bakwit na makabalik pa sa kanilang mga tahanan sa lalong madaling panahon. Mula Marawi City, George Cahiles, CNN Philippines. Sports news naman, big time ang pagbabalik ni Ben Embala sa De La Salle Green Archers. Wagi ang kanyang koponan sa kanyang unang laro sa UAA. Tatawagin niya ang pinakamahuhusay sa kanyang mga anak upang walisin ang mga basurang naiwan at maitaguyod muli ang pundasyon ng tunay na marangal na lipunang Pilipino. Maihahantulad natin ito sa isang paraphrase na kataga mula sa Lord of the Rings. Ano pa man ay sisikat rin ang haring araw at maglalaho rin ang kadiliman at ang nakilala nating kagandahan at kabutihan ay manunumbalik. Ngunit Pepe, isasagot ko, noong napatalsik ng taong bayan ang diktaturyang Marcos sa tulong ng poong may kapal, nasabi mo na yan. At inasahan ng lahat na uunlad ng mapayapa at tuloy-tuloy ang ating bansa. Sa halip, patuloy pa rin naghihikahos ang karamihan sa ating kababayan. Laganap pa rin ang mga dati na nating problema. Matindi ang pangamba ng mga ina at ama tuwing lumalalim ang gabi. Ibinubulong nila, sana naman, huwag ang anak namin, huwag ang binatilyo namin pinakamamahal. Ang sasabihin ni Pepe sa palagay ko, nalimutan niyo na ba ang konstitusyon? Nalimutan niyo na ba ang lakas ng pagkakaisa? Balikan niyo ang pambungad o preambulo
ng ating konstitusyon. Ano ang sinasabi nito? Kami ang nakapangyariang sambayanang Pilipino, nagmamalikluhod ng tulong ng poong may kapal upang magtatag ng isang makatarungan at makataong lipunan at magbuo ng isang pamahalaang kakatawan sa aming mga mithiin at layunin, magsusulong ng ikabubuti ng mas nakararami, mangangalaga at magpapaunlad sa aming yaman at magsisiguro para sa amin at sa mga susunod na salinlahi ng biyaya ng kalayaan at demokrasya sa ilalim ng pananaig ng batas at ng pamamahalang nakasandig sa katotohanan, katarungan, kalayaan, pagmamahal, pagkakapantay-pantay at kapayapaan. Ay nilalagda at pinagtitibay itong konstitusyon ng 1987. Ipagpapatuloy pa ni KPP. Ipaliwanag mo na kung buhay at bubuhayin lamang ang konstitusyon sa puso ng bawat mamamayan at lingkod ng batas, wala sanang pangamba. Sabihin mo sa mga inang OFW na kung susunod sa patakaran ang mga autoridad, matutugunan ang kalagayan ng kabataang napagbintangan ng paglabag sa batas, na lahat ng ama at ina hindi sana takot sa pagsapit ng dilim. Sabihin mo na rin sa kabataan na paalalahanan ang sambayanan. Ang paggalang sa karapatang pantao ay haligi ng saligang batas. Ito ang tinutukoy ng pagbungad ng konstitusyon na magdudulot ng tunay na katarungan at kapayapaan. Ang konstitusyon ay banal na kasunduan ng taong bayan sa isa't isa at ng taong bayan sa gobyerno. Ang bawat pagsuway dito ay malaking kasalanan sa taong bayan. Sa ganitong konteksto, ipamulat mo sa lahat, bawat kawani ng pamahalaan, ina at ama rin naman. Ipayo mo na habang sila ay buong pagmamahal na nagmamasid sa kanilang mga paslit, uusigin sila ng kanilang konsyensya sa bawat utang nila sa taong bayan. Ganito ang mangyayari kung sila ay lalabag sa karapatang pantao, magnanakaw sa kaban ng bayan, o gagawa ng shortcut at isasantabi ang mga alintuntunin ng kanilang trabaho. Ipaalala, mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababang lingkod ng bayan, na lahat sila ay nanumpang ipagtanggol ang karapatan ng bawat Pilipino. KPP, sabi ko, hindi po ba ang alam ng taong bayan, automatic naman yan, na naaalala naman ng lahat ng lingkod ng bayan na sumumpa silang itaguyod at sundin ang konstitusyon at mga batas. Bagamat totoo yan, wika ni KPP,
ang paglilok ng demokratikong lipunan ay gawain ng bawat Pilipino, hindi lamang ng gobyerno. Ang totoo, nasa balikat ng bawat mamamayan ang responsibilidad ng paggigiit sa pamahalaan na ipatupad nito ang batas. Kailan ba nagkaroon ng malawakang pagkilos upang pukpukin ang pulisya na tugisin ang mga kriminal, lalo na yung malalaki? Kinausap nyo na ba ang mga prosekutor, yung mga piskal, na huwag ilaglag ang mga kaso ng mga big-time na sindikato? Inaral nyo na ba ang kailangang ebidensya upang mabilanggo ng habang buhay ang mga ito? Ilan na ang natanggal niyong mga polis, prosekutor at huwes dahil sa katiwalian? At doon sa mga natumbok niyo ng mga big-time crime lords, ano ang mga sistema na ipinatutupad upang ang kanilang kasamaan ay masupil sa loob ng kulungan? Klaruhin mo, dapat tugisin ang kriminalidad. At kung kailangang magbuwis ng buhay upang matupad ito, gawin ang kinakailangan. Ngunit, siguraduhin na ang lahat ay ayon sa batas. Kung hindi, di kalaunan ay ang mga masunurin sa batas na ang magiging biktima ng kapangyarihang walang takot sa Diyos at bayan. Pepe, tugon ko, baka lang naman po, hindi mo nawawari, matagal masyado ang prosesong sinasabi mo. Ang sinasabi nga ng iba, hindi ba pwedeng shortcut na lang? At si Pepe, malungkot na ipinaalala sa akin, anak, maibabalik ba ang buhay? Naalala ko, ang napakarami na nating paglaban para sa kalayaan at sa karapatang pantao. Kaya humirit pa ako. Pepe, parang napapagod na pong mangarap ang karamihan. Maaari po ba malahimik na lang ang kabataan sa isang sulok? My dear young people, Pepe Jokno had served with all patriotism and courage. In the place and time that was given him, in a particular period in our history, he had kept faith with the Filipino. The Commission on Human Rights is but one of his many legacies. A simple statue is not enough to remind people of the honor with which he waged his campaign for the return of democracy to our country. We must continue to relive his struggles and articulate his thoughts. The Supreme Court has already issued the rules on the writ of amparo and habeas data, two human rights writs that seek to protect the citizens' right to life, liberty, security, and privacy. Issued in 2007 and 2008 amidst a national conversation on whether there was hope that extrajudicial killings would stop, the two writs gained prominence when the writ of amparo was issued by no less than the Supreme Court in two distinct cases. In the first writ, the court issued the writ of amparo in favor of Efren Murillo,
who had survived the anti-illegal drug operation conducted on August 21, 2016 in Payatas, Quezon City. And the relatives of garbage collectors Marcelio Daa, Jesse Cule, Rafi Gabo, and Anthony Comendo. In the second case, the court issued the writ of amparo in favor of Cristina Macandog Gonzalez, widow of Joselito Gonzalez, who died of multiple gunshot wounds on July 5, 2016 during a reported encounter with policemen. The court issued a temporary protection order barring the respondent policemen from entering the homes and workplaces of the families of the victims. The Court of Appeals, in record time, taking just one hearing, made the Murillo protection order permanent and ordered the transfer of police officers involved to an area outside Quezon City and Rizal. In the Gonzalez case, the Supreme Court also issued a temporary protection order prohibiting policemen from entering within a radius of 1 kilometer from the residence and work address of the petitioner in Antipolo City. The case is presently pending before the Court of Appeals. There are, at the same time, pending proposals to strengthen the protection of the constitutional rights of citizens through additional judicial remedies. The thoughts of KPP, as well as of those of our young people, on what it means to have and to protect freedoms must be memorialized, not only in works of stone or brass, but on works that are etched in the hearts of our people. Works that stoke our dreams and fortify our visions for a lofty place in the community of nations. Works that strengthen the beating of our hearts and that increase the fervor with which we love our country and our fellow men. Balikan natin si KPP. Aniya siguro, alam mo, napapagod ang mga tao dahil nalimutan na nila ang kagandahan ng makatarungang pakikipaglaban, na ang mahalagang bagay sa buhay, katulad ng mga matatayog na pangarap ng kabataan, ay makakamtan lamang sa tuloy-tuloy na pagmamatiyag na ang kabutihan at hindi kasamaan ang mananaig. Kung madalas lang natin sanang ginugunita ang ating mga tagumpay sa kasaysayan, mapupuno muli ng pag-asa at pagmamahal sa bayan ang ating mga puso. At sinariwa ko sa diwa ang buhay na inialay na KPP. Isang buhay na ngayon nagsisilbing isang ilaw sa ating bayan, isang napakabangong halimuyak ng kagitingan ng ating mga bayani. I end by saying that cases in the Supreme Court can bring to light the discourse among our people. The conduct of oral arguments in some of these is usually the time when our justices can have their turn to ask probing questions of the parties. The Constitution remains the judiciary's North Star, guiding us as we, through our decisions, in our own way, help steer the course of our nation's history. May this light not be dimmed. May KPP have reason to smile. Magandang gabi po sa inyong lahat at mabuhay ang bayan. Buhay
pagka Chief Justice Sereno, maraming salamat po. Muli isang